Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga rin ituloy, irugi, kaniring pas, ti pakasalitaan, ni pagayam tinga densyo. Sagudahin nga rin surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanagring ti cellphone ko. Ay, ni pare, ni pare isko. Kapag nga ta, ito nga tama na, napintas ka damag. Kinunak. Kaya yung paigid ko manong nemi tilugan ko, ta liplipas ko nang i-deliver, kadag iti-deliver ko. Dami, minas kami ti panagsalita, minukastang isardin ko pa lang tilugan ko. Service truck, manong. Hello, pares ko. Pare din siya. Kapag kasiguro hanga nakarawanan na. Ti babae. Sigamit pare. Adamat asawak. Api ko mga. Ada asawa mga imahamot. Abawalin ta asawa mo na. Sikapilit mga ibagbagi di aking burden. Agsapsapol ka na tayo medyo obing pay, di ba? Sigamit. Sulisukan nakmanin ng basol. Ano, damag ka talaga. Karne aso. Ngayon may bagam dalatan na, karnet karnero. Tapos nalikas na kita, ada nga agtiliw. Agad, mayat na. Nantoy, dito'y balay. Ado tayo. Pati babae, mayat ang uminom. Iya mamaktokan ka ni Kwan. Sino? Ni Loida. Sino ka Loida? Basta mamamum to. Mayat de jay. No, adalah mayat nga mang tutup king kuanad to, agad talaga nga maala. Siya kita, pilpil yun, basta adak, okay kang locos, lamulay bagamit nga. Adamat pilya ka, ano kas pagarigan ta, madi agad madi. Huwag nang nalapsat. Sige, umayak ang jalan karnet aso trantak. Ngayon no babae, ngayon arit mo kanyak, pakpakawan. Mabanak lang tabiwanin, tapno. Why not is one night stand ako nada. Jacket, di makirelasyon, di babae, no? Sut problema. Dumain love ka nga eh. Kaya't na, kaputusaan nga mabalin na bakit mo, kaya't na tiba kikabalay kayong kayat mo. Dulaanin. Manong name Jack Libaken. Agtawan ako niti 50. Yung sa anak pa yung matang, nagpatingga, kabuta. Adumat pala dito, di kita babae, manong name. Nabayagan saan kami nga nag-sex kanila. Bakit ko, manong? Natapay kitin manugang miya. Natapay duwang apo ko mi. Kalasapan nag-aasawa, di kita babae nga anak. Saan ko nga bibiyangan pa iti asawak man? Ano kasta nga agawid, dak? Sana nakas idi nga nasamit pa lang ni ayat nga at sa batin na, nga rakupin, nga bisituin, itanggap, bisi ka man. Nakasano, kat kumbat matan manong. Di namat, inalala, at tinagiban, tipintas na, losyang, sa talaga nga, bakbakit, titawan na ng 49. Sa mesa, oremayat tibagik, no kuldingak, hanamat kayat, di awan. Imbaga ta, adulat-tatat mabaling nga pang baswiran ako na. Adumat na kini babae, tibiyag ko idi, manon naming ang awan, tinagbaling nga seryoso. Makalawas, mabalinin, maminsan lang, mamintwa, mintlo. No, naumaak dun, saanin, tsakayatin. Awan pa yung una, tinagseryoswak, manon naming. Kaya parang karot di balay, dais ko, manon naming, kat, hoy, madaman tinom. At apay video okay. Parang dan siya. Parang makan. Parang.
Pasensyahan no, dala ba, binalon ko. Kababayan mo ta, umayaklat ako, bitbit ko. Uy, ano din alam nga rin? Talong ako 4 kantos. Bartek ka talaga. Nang runa, agin inom ti gin di babae. Di kahit ti beer. Talagang heart ti kaya da. Sindi tayo. Baka niya mamukang ka. Loida! Ay, Kuya Isko. Mamukang ka na ito gayam ko. Ni Dencio. Dencio, ni Loida. Hi, Kuya Dencio. Naparte kaksan. Haampay. Makagtugod ito eh. Yung masadegak matawano. Nagtugawak ti abay na. Wow. Kagaya mo umtimang luna. Sampay lang agad arak. Basit pa siguro na inom na. Anong kayat mo? Nagimas na kita. Nagimas ti paragluto ni Kuya Isko iti dinardaraan. Tagilawan no? Ubing pa na ito eh. Karnero. Naglukling ti karnena. At yung adobo nagimas. Apo. Nagmayat kuminong. Nagpulutan. Nung sa tipulutan. Abay mayat kayo uminom ng babae. Aba, ito kailangan lalaki ito yung munat uminom. No anyat amuyo, amumimet. No anat maramid ti lalaki, maramid ba't ti babae. Di kami kakadwa. Kamu na. No agbabae ti lalaki, aglalaki man ti babae. At danag ko na sa ko tinaliyaw ni Loida manong imisam sa nakinidayan. Nakaw, Diyos ko ya. Babae pa yan ti kumiday. Nakaado ni Loida manong nemi iti minom. Iturog dan ti kayat na. Agpapakita pa yan manong nemi ti puon ti barukong. Pasare malo kaisam pa yan manong nemi ti legs na. Namunat sa nga nakapantalon. Nakapalda. Wapo, maya. Naging ka manong nemi sinyasan nak ni paring Isko. Napanagtayan na. Paring Kursunadam? Saka mo? Naging kahit ko yung bagaking ka. Ano? Sa mga seryosoan. Apay, ada asawa nan. Ha? Ada asawa? Ada asawa nan. Dapay may sanak nan. Jesus, sabi nga din, magkamundur mo kanya, dapat kayo masawa na. Ada jabur di asawa na. Ha? Di kita kakastra ng babae pare di mabalin. Mawaw di kita. Isuda tirumbing na painuman. Kanya pala Ryan. Mangalakan ti arak. Sa kabubungan di pulutan. Kalpasan na ilugan mo ni Oloida. Talugan mo. Pangipanak ka ron. Bahala ka lang pangipanam. Bitin ka pa lang, di mainom, kinapulutan, di. Alan, taingkan. Ingkayon. Pare, turun na kang baso. Madam, sika, ano, madikan, madam, di mo kaya. Sige, mayat di bagi. Kinalapsat, mayat. Konak to, ngamin, imposible nga sa nodam. Kadadadtan, arig nagpapakaasi nga babae, gabot na mawaw. Kasi katay lalaki nga dipulos at dinaamot agpaidam. Sige, enggalanin. Iyadayo mo, di ba mo di heaven? Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi agpatpataraya kon. Nagintay so na manong nemi tasidik ko. Nalawa mo titugaw ko iti sango manong. Ohen. Kat malukla ka isan dilupo na tiloko agparaparang ti pantina. Biborang agkambyo ak manong nemi aprusak dilupo na sa kuwa dalapadapin manong nemi ti kimap. Apo, natampog manong. Sa ako pinadas kayo sa liksik ti dakulap ko, iti unag ti pantina kat apo. Pao na yun. Nagimas kat nga isarabasab kuma natin sa mupulutanan. Sa ako kinita manong namin linokaisan ti barukong na po. Slow pa anak na. Black Beauty. Oh,
No kasto iti no adda inom ko kasto nang runang no karnet asot pulutan ko kat talaga nga agwalaak. Pangipanakaroot ken kuana ita. No i-hotel ko di nakababayin nga bagbagkatek. Iti kasit gan nga beach resort. Kadagitay close cottage tigit ti bye-bye. Sadya ti pangipanak ken kuana. Sabali manen nga biktima densyo. Awang nga tamat pakabasulan da tao gabata adda di kiti mawaw. Ket siyempre sa sinuman di kiti mawaw painumaw. Ape kamin panawan ni alakay na. Di na pinampanunot no kasanon na mawaw iso na. Sinupet imang painom kan ko. Awayan manong name iti may sakas gana beach resort tinang ipanagkan kuha na kat dumanon tilugan ko aging gana ti ikit ti baybay manong natilugan ko manong name kat kasla tayo 4x4 ti ligay na sinakroy ko nga manong name in sarag iti close cottage sa kaunpaid inalak ti pulutan ken mainom binayak pa lang amat maturog kabayatan ituloy ko't uminom. Ket kabayatan ngumin inumak manong nemi iso ti matmatmatak. Numanin lo kay isak manong nemi ti lupuno. Kurang nalayangan manong nemi ng katek ti pantina. Inekkat ko pekid din ti pantina manong. Tiya kung kaya tinaradaraan nga karnet aso mapulutan. Dahito yun ti pulutanak. Inekkat ko pekid manong nemi ti braken terwaten na. Naka-bolden manong. Naglapsat nga babae. Gabot ang bayaten tiriknak manong nemi riingag isuna ko na kadagiti agek ken apros ko. Stikat kumatan terwatek manong nemi sa simagpat iti kama. Rinugyak ng muna nginamalan di kiti lips na saway bababa na kiti bibig ko manong nemi kat kasta una yung tipandangan ko kada kiti doang mansanas na hindi agarin anong nemi nagkuti kat ne amuloy naman tentibo ko iti ulok. Sana medyo pungot-pungot. Po nakariinin. Riniing ko babaen karagitin panangkaan, panangkirap-kirap, iti mansanas naman. Kagadan, iti kaadan, ti may sang imak, iti baba. Kad dinalapadap kumanin manong name, iti kimap, mapong nagpuno, nagtampong manong. Sa ako'y nasak-asak ti kalidaan nga medyo kinudkud. Tapno adda nga mariing tirik na hindi masarakak ti perlas manong nemi pinirit-pirit ko naman. Kunana. So pinadas manong nemi ng kurikur ti ramay ko. Nagbasa. Sumbrek siya. Ninayunak ti may isa nagbaling nga dua. Mayat siya. Pinagbaling ko nga talo ko namin sa reko. Apoy man. Kapag tamaganasan ako na minalisto. Sa ako, pinalisto ang kinagkat-kagat, kinirap-kirap, timan sa anas. Uwen, manong nemi jak lamo. No naitayo ken ramay pailain manong. Saan lang ramay manong imbabakpay ti ulok. Taiduron na. At dapuot nan manong imposible nga awan. Marikrik na nanti amin. Induron na ti ulok kayong pababa manong nemi. Pag-isuunay ha. Kaya't kung sipsipan ko na kamo. Nagbuslon. Nakasabsabur manong nemi. Opo, anong nemi kasta una yun. Ate pa nagpulutan ko. Sa ako sinipsipan ko mo.
Yung panghatok ti ulok manong nemi adi magas iti barukong sa ko'y namalan dagiti bibig. Amuna na balsan dagiti agek kumanong nalaingmet na munot-not manong nemi amuna mati kumunot. Oh. Loida. Densyo. Nausawan kan. Namintalo ako na. Thank you. Nabayag ko nga mawaw. Mawaw ka. Kinagyaman nagtipa ng painom mo kanya. O, pati yung painom ko Kadi, saan ko pengen sarik ti gripo? Ito itubo ti danong. Di pa simura. Kani nga ruto raya, sarik mo. Isarik mo, Densyo. Nabayagan nga wan simrek nga tubo dita. Nabayagan nga saan nga nasibukan. Nabayagan nga saan nga nabisibisan ti talon ko. Sige nga, teta. Then siya, Nagpapas kami kini Loida manong nemi di ngagsardam ko naktasardam. Orasan ko kumanakayat manong nemi kayat nakanumanen. Isupay timang gawa. Isupayan timang romansa mang lailo kanya. Isupayan timangan. Isupayan timang yusok manong nemi. Isupayan timang yukuyok kadya. Isupayan manong nemi di agbayo kan agkabalyo. Dan siya mabanak manin dan siya. Aging gangin bagana nga mabisin. Nalagyan mo kanin. Ano amintayan ta? Dati di beach. Kahit mo ituloy tuminom. Mabisina. At yung tukod ko ang pulutan. Sige. Hindi pa lang ako tuminom kinagpulutan. Sa tanto man ang naramid ito matanda. Hamumidlat mapaspasamak? Kasano numama nila kay mo? Dandanin pa kita kawidan. Kaya mo sawan, nalpasin di kontrata na. Pinagawid da, jak man mo, nakabasol sa. Bale, 3 years sa nagbakasyon, 1 month na, sama na napan. Awang pa makatawan na, subli na. Kadi, anong ito nga bulan? Maka next month. Kasano noan niya? Nagsigog ka, itinapasamak ka data. Di mo yan, tapno ada-adingan ni June. May masar pala anak mi. Madlaw to lagi din lakay mo, sa pagarikan. Mabamlat na. Basta, sana ka babae tinapasamak. Agyaman na kining kuya o isko. Tendreto na ka kanyang. I love you, Tensyo. Kasi nang ibagam I love you, kada sawang. Babahay no, da sawa ko, saan nga mabaling agayatak pa eh. Kasi ka, damat na sawang, di ba? Yung saan nga mabaling ni bakag ko. Siya mabaling na. Unay-unay. Ubing ka pa eh. No kayat mo? Di talawa ko nila kay ko, tagdanatan. Saan? Mali Abay. Jakran na ti agagaw, ti daanin ti asawa. Asawa mo lang bakit lakay mo no kaya't masapol di tawagan lang. Talaga? Sige. Nagpapigsata nga ron sa tumanin ulitin. Iti dito nagpatpat na. Kaya dumagayatak ito naktog digos o ang pagsukatam. Ang gaya man niya. Di nagsusukat. Nakauyo sa klata. O nalabak di ba ito sa kunto pamagain. O ang pagkatangan di ba ito Tsaka mo. Sige. Ito binumanin ka ng pulutan.
sa tantungan na nagkinaan. Naulit pa'y na minsan manunemi iti napasamak kada kami iti sabali pa'y nga rabii. Kalpasan day ta manunemi saan matan nga tumatawag kaniya. Nasak ti tumawag, kanselan na. Api nga ta. Ito ko na da mabasa. Ito ka nung lakay na. Sumod lagay mo dinak masapulin, ti loko. Damat gaya. Isumot lagaya manong naming saan nakon nga masapol ni Loida at damat gaya man nilakay na. Ay ga manong naming kakalbasan tupat nga bulan biglang nga timawag. Hello? Densyo? Oh, nakalagip ka? Apay, nagsublimad lang na kayo mo jabrod? Kit masapol na kamanin? Haani nga nagsubli. At ay suna, pagpaspasado at tricycle. Kit, masikokak. Kaya, kit, 100% nga saan nga putot nilakay ko. Tamanin po di diyadan na pasamak ka data saan akong nga nagregla. Ano nga rin? Pinagbalin ko ang nga putot nilakay ko. Manong nga, upat nga bulan na yun. Ngayon ti amo nilakay ko, talupay lang. Hindi, pasangay ka doon. Apin, apay, awang pa siya mabulan. Nagpasangay ka ko na to. Amo nagkwenta. Pagbalik na ito, ang premature na. Nukasta siya, ti ama. Sika. Sumarumbing nga siya katagsibog. Anya? Ano taraminan ta? Ano da nga sikat kayat ko eh. Nalalain ka. Nilakay ko. May pamuspusa mo na. Kaya mo ka ni. Nagdagdo di pala eh. Pagkitaan tayo, baga mo na. Kaanat oras ka nga gawid nga kayat mo. Basta, nagdagdo di balahin before nagsipungit. Sige. Iba ka na sa dinot papanamdam. Kung may kalain. Alis tumad lang. Tip-chut-chut ko na. Kuka. Mailak matengkag ka. Ibang-iba ka, Loida. At doon na kita nakarelasyon ko. Ngayon mapag-bait lang. Diyak sapsapulanin. Ngayon ka, kailiw ka. Oris, mailiwakan ka. Sige nga ro din ibagam sa dinot papanak. Taison pangurayak ka. Masansana na kastoy ti mapaspasamak manong nemi ag sinarak kami kini Loida. Nga oren no, adan nilakain na manong nemi adadang asyak iti agkadwa ng agsibug. Sala nagsardeng manong nemi edit adan 8 nga bulan tisikog na. Diyak mo dilata tumatawag at amangan no makadisturbo ako no maamo nilakain na. Kaging ka manong nemi impas ngay nan ti anak ko no putot ko kenkuan. Timawag manin. Oh, di mo kahit kung may kitain? Sino? Ni baby. Ano gayam din panagan mo kenkuan na? Babae, di ba? Babae. At nagan na. Densya? Ano? Nagloko ka naman. Densya, timutid ko nagan na. Isot nakarestro. Sino nga tinistro nga amana? Siyempre, nilakay ko. Sabi ng isuna. Katsak man ti amana. Langkok. Mabaling ko mga rodmat. Kita mabaling mo nga imbaga kasyel at ang naam mo. Nung naam mo na isot ng registro. Dinamag noon at kahit kung hanagan, nagadensya ko na. Isot yung registro na. Alangan mo't nga sikat imbaga kanagan. Na amana si kawan. Kahit hang pulos na nga kadlaw nila kay mo. Saan siya ka? So akong problema. Kalpasan lang talo nga bulan. Mabalin tumanin. Siya tumanin. Kahit pag gusto tumanin nila kay ko ah. Saan dadamat na siya? Tano agad din din siya. Kahit kung siya manin ti amahan na.
Edi agbunyag ni Densya manong name at daak. Inyam amunak kaniya Robert nga asawa na. Ay, Robert, sweetheart, ni kumpadre ta nga Densyo. Ay, kumusta ka, kumpadre? Nakasalita. Kaya maragsakan ako na ito. May kariak ang baling mga anak ka ni Densya. Nung muna, Densya at naga na, Densyo ka niya. Huwag na rod. Alakot kumpad. Nakami talaga nga maragsakan ka ba ta? May kari kami baling akong padre. Siyempre, sikat may kaduwa nga ama ti anak mi. Kasta ka nung kahit. Dikit ninong kada ninang, so that may kaduwa nga ama mo no ina. Di ba? Nadantuman problema dat anak mi. May sadag tumad ka. Na. Maganda nga saan? Kumpadre. Masansan mat idin nga tawagan nak manong name ni Robert. Kumpad. Maganda. Abay, damo okasyon. Awaan. Kuna ni Lloyd ang asawa. Magustuhan ko na natin maadubong igat. Uy, gusto ka. Ang lalo nung maala Javinta. Diya karayan. Ito napangkupinana. Napanaa. Ano ba tinapana ka tilapia? Uy, pumapana ka gayam ko, padre. Ito na. No, narigat ti mapasadaan. Isara din ko tagpasada. Alak di panak. Sak mapantakarayan. Nagsurte akat at pa ila ko ni bakit ko sa ato peti. Ibabaling ko nga ipadawat. Dadakal kita na alak at tilapia. Dapay na alak nga agrat. Kain kagurunante amin. Masikat. Dakal. Agasum ta. Inding makilot. Ito yung ikat nga na alak. Kala, punta ka lang. Kaya naimas pa adobo na. Nalaing nga adobo ni bakit ko. Lamang nga rod kumpan. Umayak mga rod na. Lamang ramaan. Una. Tanoan niya at kanyak. Iparaman ko kang kakumpan. Noan niya at kanyak. Iparaman ko kumpad ko na. Nagsaya atin na kumpadre dito. Naslawan ng yaman naman nun. May ganasingad kami kini kumpadre. Appear kami. Yan. Tos, inom. Napalaluan ako na. Intukal ng tirupa naman ng name tilamisaan. Anak kinwanan ni kumpadre. Napalaluan na. Binartik mo sa amin. Kumortik pa lang. Lamang nga rin kumpadre. Pagkatama lang nga atibayan nila kayo ko tayo. Pakisirek kaya kwarto. Inuti a kwarto. Deta, nakalukat a kwarto. Kwarto yun. Kwarto na numawartek, kasta. Kaya nga sa bali a kwarto ngay, ichay tanto. Iti kwarto yun? Madi ano dyan, kwarto mi kinlakay ko. At da kwarto ka na yan, para ka na ta. Iso nga ita, maturo ken, natayan ti wartek ni Robert. Oh my God, tayo pakat mo na ti pinulutan mong igat. Agigat-igat kayo ta. Mabaling ka din. Ano baka mo nabayagan mo mabaling? Umay ka na kumpad. Kaya niya pa lang arod kumadre. Mayat met ti bagik. Naimas ti pinulutan mi nga dobo nga igat. Ita agigat-igat akken kayo ta. Masan sa nakastoy manon nemi aking nga duwan titawen ni Densya. Edi tamadamag ko manon nemi nga apply ni Lloyda nga mapani Jabron. Tinawagan. Puno ka di? Nga niya? Nag-abroad ka? Padasag na tigasat ko. Takapay. Hamad na kaya tinlakay ko tagsubli. Di siya akong tagsubli. Katne, hampay nga nakapinis ti balay mi. Tatiran tami iso nga nag-abroad nga ron. Tamadaan kam ti balay nga hamad na kompleto. Dati balay nga kompleto, gan tricycle na isumula na baki. Dati inaunak. Nga anak ko, high school tun, Santuang College. Pamanang nga ron. Diya Hong Kong.
Kasano ka rin tayo? Daman di bakit mo? Kamit. Hindi pala yung kupong-kupong tinaw. Ay, pasensya kayo mga ka-IKL. Taglo ag pukaw-pukaw ti signal. Yung na nakamonitor ka. Mamang soktan na ito yung kapitan na ito yung signal. Baka numayat tapiyal ditin. Bato daw ito converse ito nakapsot. Kaya, nagdengdengag ka, nagbibuya ka dita. Pag-ibagayan mo kiniyong yung tumay na iyakar. Tinakakonektaran na. Parbarin na pigpigsa di may saan. Nagbibuya kayo saan, di saan. Okay, yan ano siya kapsat, tagpukaw-pukaw ti signal, ya? Itapila bigat kami nga kasi tagpukaw-pukaw. Adot wifi tayo, orla talo. Ngayon kapsot da amin na kaya talaga nga nakapsot. Ituloy tayo nga ron mapagayam nga, basa na ito'y idikal man lang ni pagayam tayong densyo. Ituloy tayo, ora katanda ni Malpasen. Manong na yung nagdakkel ti kawak, idi taawanin ni Loida. Kinayabanak manin ni paring isko. Panay, ano manin? Pulutan manin? Babae nga tamanin. Kaya't mo, daman sa bari nga rekomendar ko yun ka. Si Kaman, bamon, tapay, naumakan. Madin, pare. Ano nga madin? Nilatan Loida. Una nga madamod dya, bro. Abali Kahit ko ang bali na kanapundok yung kuwan. Nagtulag kami. Nukasa di mo kayatin. Anin. Pag-ipagsam nga rin ti aram mo. Tsaka nangatot bagatang dita. Sa bagay. Kaya nga na yun nakatawagan ni Loida. Kumusta kan, Dens? Gusto O ka mga nato sa waliwan. Kaya't ko. Malpas ka itong kontratak. Si kandot sang patak. Ano ya? Naglukukan. Awan. Saan ko nga ba't patagling lakay ko? Kinapod noon na ambo na pekiding. Nga anya? Nga saan na nga putot ni Densya? Dalagado nga rod na. Maiwanan na nga rod? Isot na nga ba't siyam saan? Una. Kasanon do? Bagkalan na dyan putot ko? Saan nga tamot si Kaman? Kung na mga amo na ka saan nakaputot? Kasi tati amo kang madlaw kong ipatpatag naman ni Densya. Kaya na akong magdanagam. Adamat digit na kanya magsirsirpat. Delikado nga rin. Agor ka, oras ka, dati mo't nagbarkada kami. Baam ta, inak pasyarin. Dahil ta nga rin, uray ka pasyarin mga rin dilakay ko. Tikang runan nga rantam, kat ni Densya, tapno magkitam. Okay? Sige, ay wag gayam. Double pa mo. Isurat mo na ito control number. Abay, impawitan ka. Abay siya, nakaroon. Raman namat Yung orno nga ma. Paran to ka data. Ano para ka na? Magkita ka na pinta sa pagkasaraan. Dati balay. Nga mabalintang upaan. Tay, napitas. Tanukas ka sa lang. Ito nagawidak. Imbes nga gawidak di balay. Si kantot sa petak. Sigurado ka? Apay, nakayat. Sambong mabaling ang panahon ni bakit mo? Naman Kasi ka, mabaling mo. Nga panahon nila kayo mo, nga mo sakbitan. Babangon. Ikasang dyan ta. Kaya ito nagdinada na. Alantamad din siya. Kasta. Uy. Ngayon ka di lang mamin deta. Mano nga taon ti kontrata mi tayo. Nukas ka sa agad maminduak ang grinyo. Uy, nakamagdanagan. Mabalint na matag-video call. Kaya't mo?
Pichakolta. Dadalang sakit na ulo ko. Uwain manong name mapangkumadlat tarisibon di pauit na. Hapo nagmayat gastuin ko na ka. Agong obra kag susweldo. Sada pa lagpauit kanyak ti binulan. Hapo. Agad sa urno nga ka. Nakakita akon manong name ti balay nga upaan mi. Sala nga upaan na. Rinugyak pa yun nga tinantanagan. House and lot manong. Kitkastoon ni tiragsak manong name ni Loida idim amuan na nga tintinagak ti house and lot. Apagpagsundo nga ron. Kad no hasta manong name nga sumruak, tawagak ni pareng Robert. Kumad! Ay kumad, awan mabalin dia. Naganaday balin tala-tala. Magtiliwak ti iyan, netim ka manok. Alam kumad, mailiwak eh. Mailiw ka rin ti anak mo't bunyak. Uwan? Musika, nakalaplapsat. Makita mo, nakabibibo nga ubing. Isot kalalaingan ni Diyos Kuwela da. Adi, hanga Diyos Mestrada. Kadakwada kagbasbasa at kalaingan. Ito abay ko na eh. Nininong mo. Hello, Ninong. Oy, anak. Den siya, anak. Kabalasan ko. Nalaing ka ni Diyos Kuwela yo. Uy, Ninong. Nalaing ako. Imalak ka nuking ka. Ha? Sinag ko na. Kuna ni mama. Api nga siyak ti malaam. Ni papang mo haan si kakano ko na ni mama. Dakad nga rin mata. Kapot na si kakano at ninong ko. Kanangan ng ko ng papang mo. Sinulsud mo kini papang mo. Nung pepesong yung malakakanyak. Uwing kano ko na naman. Umay kakano ninong. Uwing umayak. Umay kakano din ninong. Napanak nga rod manong name kat inarakop ko ni Densya. Naglalayang ka ha? Naglalayang ka talaga ninong. Bantayin do, nagsweldo ka katikatang katutarwatam. Sapatos to ninong. Densya. Ninong? Kahit mo? Tiyan niya ninong. Umay ka di balay? Hana? Abay, awan nukan ka doon ni Papa. At damat ni Manong mo. Hang gigyanin ni Manong dito eh. Agkas-kasara, agpasbasa nga ro din iti college. Kinag-aawit mo ni Manong mo. Hang nag-aawit. Awan nukat ka doon ni Papang kon. No umayak ka. Love mo ni Papang mo? Kung ano? Katsyak ni naklab. Ninong kamit. Yung kaya kulatan ni Papang ko Tsak to kaya't nga talawan ni Papang ko. Papang ko lata, nasingpet, nasiyat kanya, love kisuna. Intawag ko dahi tama nung name nagsarita mi kini Densya, intawag ko kini Loida. Kung naalala lang tikas dyan. Ngamin tulmamon na, nga sikat pudong amana. Umay tukin ka. Kaya talaga ka din nga saan nga makadlaw ni Robert. Amo na dahi ta. Imbagmanta mo na ngayon patagdasan na nga po. Tsaka man mo. Ana. Dantanin. Mano pa yung katawan. Kuam. Abagisunto agraduar ni Densya iti elementarya. Agraduar tumatan ni John iti college. Awan doon ti problema. Mapagbasa ko, mapagraduar ko din John. Kat ni Densya, alantan tumatan ni Sona. Kasunong nga rin nila kayo mo. Di bahala, di biyag mo. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi idi agawi din ni Loida. Agpurgud manong nemi. Nakigtutak layangan. Idi ro kutak trida o kit iso. Oh, dance. Loida? Abay. Dito ay ka nagtarus. Oh.
Manipod di dan makabulan mo nagnaid ito ng gandang house and light. House and lot. Dito yung nagtaros. Dito yung gamit ko. O nagtulungan na ng sarek. Abay nga dito timayap. Dito yung ibagagmat kang ka dito siyang patak. Saan nga balay? Sa jet and asawa. Adula. Amin, umay kakadin. Isa rin na gamit ko. Alis to, kahit mailiw akong kang ka. Ay nang timabaling ko manong nemisot kayat na. Kat siyempre mailiwak mo't kang kuwanan na. Kaslawang pa ititawan nga na inayon, itilapsat naman ang nimikan bangluan. Opo, uloy da. Dens, dangan anong sakta doon nga tawen, itata, hanggang nga panawan, santan nga ginadayo, pinalawa mo ti asawam, katsyak, dito yakmat ka nga nagtaros. So maruno, intanton alaen, ni Densya, tapno makipag na eden ka data. Nagpapas kami tiragsak di makalawas man. Ti asawa na tinatawag kang kuwan. Nilakay mo. So tumutawag. Mamamlatak. Tsak ikas kaso. Abay. Anak mo tibagak. Amo na kadingan tangan di Pilipinas. Amo na. Amo na nga sa Amuna Amuna nga dakatoy. Amuna, ti mapangkap karata. Anya? Nakadaldalakado gayam na mapanak di balayo. Haan Saan ka mapahanin sa diya? Abag babawi ka? Sige. Diyan diyan lakay kunti sang batak. Sikamit, ditoy mo. Kasanong nga ron? Bam, siya tayo magkasalita. Bam, tas akong tumawag kang kuwana. Pag akong kang kuwana tayo. I-speaker mo nga tatumangay ko. Dial na nga talaga. Hello? Lloyda? Robert. Sorry Tasangan dito balay tinagtarusak. Adakon dito Iti balay mi kini Densyo. Ni compadre Densyo. When? Kasi tinakunak kang kayo di. Among nga tamat tagkwenta. Sa among nga putot ni Densyo. Ay ni Densya kunak ko man. Ni Densyo taging putot. Sorry. Ngam ka di pa nagkarelasyon mi kini Densyo. So di patpatek ko. Saan nga sikan? Nakamin tagdan na. Dito kami. Ito yung gantanagan ming house and lot. Dito ka nagtaros. Umayag tudan nung tuno awang ka. Ana? Sa kala umay tunawanak? Umay ko alain tanak ko. Ano? Mapanag di eskwela. Ito ka pangalak. Sama ko mga ribukan. Di pa nagbasa tinak ko. Tuh, anak ko. Di mo puto. Anak may kinidensyo, anak man. Paggraduaran ko mga pailang elementarya. Sakbay na singa yung isuna. Di panunot na. Siyak, tagpagpakasikan ka. Naganos pa ilang tubing. Di panunot na. Makulkul ti panunot na nas pagarikan lang. Orayam ko nga pala makapagturpos. Sige. Anang ti plano? Siyempre, ito nung turpos, paalaak. Sakto tagastos. Ngam kahit ko, dito ito. Haana? Dito ito. O sige. O may kamto nga rod. Kadwak ni Densyo. Sige. Gusto ko na yun. Kahit ko nga naragsakta anak ko. Iti ka pa naggraduan na. Anak mi. Para kanya katanak ko. Nagpapaos. Sige, nawani ba ka? Sige. Manong nemi na pang kami ngagpay so iti pa nagpaala ni Densya.
At prekosyon nak midlatay diya, sana ka mas kasidag king kuana ni Robert. Imbisot tumasit ko ba? Tapay ngayon, paspasuli ka, maganda eh, dawin ng tayon. Kakaiso na nga, naggraduar nga da honor na tiya, anak tayo. Anak tayo, gabata. anak ko ti kay bunyag. Si Kamet kumpad. Putot ko di mo pala ko naman. Ay kumpad. Delikado manong. So medyo precaution na. Kalpasan dati nga pasken manunaymi napan ni Loida iti balayda. Tapno alain nan ni Densya. Ngam nagawid nga may sana manunim. Ay, sika. Bila kayat. Hana? Hanga kayat ni Densya tuway. Katimbagam ko na. Katimbagam ka nga ron. Ngatipudno nga ama na. Kat sika. Kat nga tinapudno nga ama ni Robert. Kat hanggang mamati. Shit. Ano nga rin? Ipamuspusan ta. Nunas ka ng kidnapan na tanak ko, kidnapan na tanak ta. Basta. Wala nga mo talaga nga dinakayat. Amaan kayat na. Basta, antan to ang sardeng, ngayon dito maala. Maala isun. Kaya nagsubli-subli ni Loida manunaming ang saan na maiyawid dito ayan mi ti anak mi. Siya tinakisarita itinaminsan nga tinawagak iti cellphone. Then siya, nininong mo nito eh. Ay, ninong. Ninong din siya. Abe, ninong. Abe nga di ka sumurot ka ni mamang mo. Tapnog din na tayo. Abe ko masumurot aking ko anak. Gan ka din na kayo. Siya tipod nung nga amanak. Saan na ka lang ninong? No? Oray man pa, papeso tipagbagayo. Tsak kaya't nga panahon ni papang ko. Saan mo nga ama? Oray pa. Basta. Iba't patag na kadisot na karignak tipod nung nga pamatag timay sa nama. Sungasang ko panawan. Kaya pa'y sumangasang kong ama. Ngayon para kanyak. Kang runana pa iunay. Iso tipod nung amak. Saan ko panawan? Nang runakit ni. No panawag kang may mesa. Nagkakashi. Awantod kadwanan. Nakasta sa mo kayat. Saan? Saan ninong? Sige, bahala ka. Pinadas ko pa yun manunaming nga tinawagan ni Compadre Robert. Compadre Robert, kupad, nabayag man di ka timawagan, awan timabalin. Sa kagpakpakita ito'y kumpad. Ha? Tapay? Ang mga nagmulat panunod ko kat mapapatay ka. Naturid ka kidya. Amumat na amukon. Sa kapilaw may titoy. Tekagputeng. May turid ko't pumatay padre. So kasaka nagpakpakitang kanya. Kinisarding yun nga lalukuyan tirik na ti anak ko. Sa mo nga putot? Putot ko. Sa mo nga putot? Putot ko. Ano nga talaga tiranta? Patakilem, pagbaling mabalasang, paisot asawaem? Sana kakaskada kayo nga ayop. Para kanya kit anak ko ni Densya. So kasardingan na kami. Pero saan nakampay lang sardingan? Tayo kunakon. No saan sikat umay dito siya, umay dito tap ng papatayin ka. Dadin manong name ito na uding marang tawag ko kay ni Robert. Saan ba ito napapan ni Loida manong name iti balay iti asawa na. Tamabuteng tayo pangtamat ni Robert isuna. Basta rin tawagak matlata manong name ni Densya. Hello anak, kumusta kan? Alaman din bagam?
Kumustahin ka lang. Siya tak, akong pagdanagam, adak ti sidong nita ang papangko, tipot-pot nung amak. No ada problema, maguni ka lang ganyan. Akong problema. Sige. Hagigang itagdama manong naming. Dududwa kami kini Loida, ngagdenden na. Tapati siyak, manong nemi, kat hanak meten nga makadano no, makastrek iti balay ko. Ngayon ti asawak, kan ti burdak nga anak ko. Gabuto na kita anak ko, manong nemi, kat kagura da. Gabuti kas dyan, naramid ko iti inada. Iti kaadat sa bali, nga kadendenak a babae. Adan asawa ni John, nga inauna, nga anak ni Loida. Kat balasangan manong nemi, ni Densya, gabot adda ni ti college. What? Kat ni Robert, tinagtultuloy nga ama, ken ina, ti anak mi, kini Loida. Tsak tula mo manong nemi. Nandun ka no, nga may esadeg, may madungket, wano umasadeg, tirik na, tipod nung aputot ko, kada kami, kini Loida. Kasapulak met ko mati anak. Tapati na kita apuko kada kita anak ko manunemi kita kaslawanin ti tsansak pay nga makaobba ka ken makakita ka takuan. Lilaksintak na kita anak ko kanda sawak manu. Kat arig na rakta kami ken ni Loida tagbibiyag dito lubong. Tapati ni June nga inauna nga anak ni Loida dinapayin kaya tinana. Gapot kas diyang narabid na iti amana. Kamala, ay nakaroon. Notak na kami nga talaga, kiniloy dati, agkataktak ko na inay, itong palbiyag. Isot kinayat mi, kinon ko na. Kada, bumakit maten, lumakayak. Ang dimit itulok manong nami, amang pukaw ti urge mi. Tara ito nga ti kinayat mi. Manabahan ko na, kiti masangwan ng matlangal daw, kat tumatlatrik na ti anak ko nga ni Densya, manong nami, tapnikas takit bigbigan na, nasyak ti pudno nga amana. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangibasa, manong nemi, kadagyaman nakmat kadagitiado nga naggabuya, kan nagdangeg, sapay kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwakan bagsarmingan tibiyag, kadagiti padak, nga nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing hardag